Dito tayo sa baba. Uy. Up. Yeah. Yeah. Woo. Woo. Alam mo, ginawa ko tong ride na to sa Versys. Naka-road tires. Well, kaya naman. Why? Ay. Nakuha ko yata yun sa camera. Ano Doc, tuloy natin doon? Bundok na to. Dito ka Doc para ma-picturean kita or ma-videohan. Woo! Sige mo. Sige, picture tayo dito. Hindi yan, mahirap yan. Hindi pa kaya ng level natin yun.